Na may sine-save po pala siyang sex video. Nalaman ko lang din po nitong sinend na nung asawa niya yung screenshot sa office namin. Nahuli po kami nung asawa ng ex-boyfriend ko. Paano nalaman na lang nung asawa na merong something sa inyo ni ex-boyfriend? Bale may isa siyang cellphone pa. Lagi kong pinapaalala sa kanya yung cellphone niya kasi nga po siyempre ayoko naman din umabot sa point na magkagulo hanggang sa hindi ko rin po alam na may sine-save po pala siyang sex video. So, hindi mo alam na nire-record niya yung sagupaan ninyo? Nalaman ko lang din po nitong sinend na nung asawa niya yung screenshot sa office namin. Dahil nireklamo niya ako na kabit nga daw ako ng asawa niya. OMG. So, nireklamo ka sa mismong opisina. Tapos nung napagtanto niya po siguro na pwede siyang makasuhan, naggawa siya ng ibang messenger na yung profile picture is yung upper body ko na nakahiga ako. Nakita yung mukha ko. Tapos nilagyan niya ng pangalan ko tas Kalaguyo. Hanggang sa bina-blackmail niya po ako na pag hindi ko siya hinarap, ikakalat niya po yung video. Kaya hanggang ngayon, natatakot po ako lumabas ng bahay. Dahil feeling ko po nakita na ng mga tao yun. Kahit hindi ko pa po nakikita ng buo. Sana po hindi ko na ginawa. Kahit pala ibigay mo lahat ng pagmamahal mo, lahat-lahat, walang matira sa'yo. Ang ending pala, ipagtatanggol or ililigtas niya pa rin pala yung sarili niya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.